Hey guys, and welcome back. So for today's menu, meron tayong pritong sibas na isda, tapos meron tayong patbet, ginisang halo-halong gulay, ayan, daming chili, and meron tayong mango. So, ang daming chili ng mango. So, umpisahan na natin guys, at meron tayong soda water. Ayan. Bismillah. Masarap kasi pag soda water, para ka rin iminom ng Pepsi. Pero mas maganda na yun na iwas salt, matamis. Ayan guys, ang gulay natin, ang sarap nito. Tapos masarap ang pritong isda i-partner sa mangga.
Daming buto. Masarap kasi. Maasim yung mango. Green na green. Tapos maanghang. Maalat. Sobra. Sarap guys. So that's all for today's guys, and thank you for watching. See you in the next video. Bye.